Buti na lang nakaipon kahit konti. Ay, nako. Amin nga ninong kaninang awan ti aglamlamang. Abay, sino dito tumawag na dito? Ninong, kumusta? Sino kanila ito yung ubing na dito? Dito jay inaanak ko. Dinmak ko lang. Dati-dati dito inaanak ko nga dito. Baby pa lang. Merry Christmas? Merry Christmas? Inaanak? Adayo pa lang ti Christmas. Adayo pa lang ti Christmas. Napatawag ka nga dagos. No Christmas? Iti cellphone nga regalo? Iti cellphone nga regalo? Cellphone, inaanak? Inaanak, kapsot ti signal, medyo hangkos ka nga mang inaanak, Ninong, absuti signal mo? Oo. Mga ibagbag ang anak ko biti gift ko ninong. Hangkang aglamlamang dita. Aglamlamang ka kabanan nga. Anak nga lamang. Kapsot lang ti signal, inaanak. Mga iras-rason nga awan signal mo dita, ninong. I know you. Papatulfo kita. Tulpo? Nana. Ipatuludang ka ni ti kayat mo. Ibagam, ilistam ti amin nga kayat mo. Kaktus? Cellphone mo no kwarta. Maul-ulawa ko, Mildred. Kalagamin nga kaktus na rupam. Naimbag nga aldaw ka na kayo amin, kakabsat. Again, salamat, maraming salamat po sa panunood ng ating mga video, mga kumbaga pampa good vibes, di ba? So anyway, bago nag-edit po ako ng aking video ngayon. So gusto ko pong mag shout out kay shout out po sa ating kaibigan, kay Lorna Dio. Shout out sa iyo at kumusta sa mga kasama natin dyan. Shout out din kay Mary Ann Buyakaw. Ayan, pangalawa na atang shout out natin sa kanya. Maraming salamat po sa suporta, Mary Ann. Sana manood ka palagi ng ating video. Also, gusto ko mag-shout out. Ito yung kakaiba kay Emily. Shout out po kay Emily at kumusta po Emily? Ang apelyido ni Emily ay Malambing. Matamis. Ayan pa yung apelyido niya. Emily Matamis. Maraming salamat po. Di ko alam, na-pronounce ko ba yun? Matamis or Matamis? Di ko alam. Basta kay Emily Matamis. Ayun po. And of course, maraming salamat kay Frealyn at kay Kai, yung kasama natin dito sa video na may hawak na ninong na papel. Ayun po, sila po yung magkapatid po sila at nakatira po sila sa Central London. Nandito po kami sa Outer London, countryside po ako, country boy, kumbaga probinsyano. So again, maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Stay safe at yun lang po. Thank you.